Ano? Problema mo ito na? Ya? Eh, mabisin na. Kaman ko ah. Nagsapa pa lang. Katangpangan tayo di bigbigat. Agalas Jason, nyamatan. Kagumatang timerienda. Alas 10 kan. Sige na. Sikat mabisin. Ala, sikat yung lalaki mo. Dapat abang kamag na kapag gumatang merienda. Siya palang magtiko amay. Sa korot timang tatigatang mo, dahil sikat nila pang gumatang. Gaputa, sikat yung ititi igatangon. Siya tibaon mo. Sana nga ron. Napanuwak pa nga. Napanagsagat tatay. Napanuwak pa nga nagginaw, nagluto. Lain kang gumatangan. Ang korot niya. Tutangin pa lang hindi. Kapag umutangkan niya. Sus, kababainin ka. Alam mo, di ko kang na kumatang. Iba ka natatnakan ko. Makanak di ba ba madamdama? Nyamot ko, kababain. Na? Magsina ko nga talagan. Tapos sinak ko Cook, teka lang. Warati cook. Tapos, tinapay lahat. Mas good for the health. Ngayon kang gumatangan Iutang ka nga rajay. Uy, amo ni pare di dinagan ko dyan. Nadapay utang ko dyan nga 150. Bayad ako nung wagsuldo na. Siya. Uy. Nakabatrip ni dyan. Sawa. Bay aman takwa. Adwok man ti apang ko utangan nga ko. Takitaan taman hingat pamayan na tatak. Gusto ganito. Ante! Ante Mila! Kumutang ako mga kanutik ko ah. 2 nga litro nga cook mo. Ha? 2 nga litro nga cook. 2 nga litro nga kok. Uwan ante, Utang, bigbigat. ilistam ka no kini ko ante, ni Bok. Nyamutan, bigbigat naman pa'y busak ko. At danto ka no, may nanto ka no, bayadan to nagsweldo. Ay, suot. Nay, masok dito Ay, mo. nagungot agad. 2 ante nga ko ah, Wala, litro. duwa. Di nalami isa ante. Ay, way, nalamiis. Nalamiis na daw. Ay, sige. Toy. Dua. Kuwapay ante. Ay. Fajibar. Ano nga pujibar? Di ko ante, di makapuno. 2 Makapuno. ante. Ano nga makapuno? 2 ante. Dito, yan yung lakayat. Ante, bagak to kinibok ante, taupak utangan na. Mano, dito. 1, 2 ante. Apaw. Bigbigat. Thank you. Ilistan pa lang ante ah. Nibok to, may nanto bayadan. Alawan, wan. Hindi ko mo. Kumukatan. Ano? Problema mo ito na? Oh. Saan natin yung rodan? Ang pagatang kati ko, kinyawat ko, hindi makamukamutan. May batakan. Ano, may batan ko ma. Ano man? Emang di sila